Hey! Ay, di, mangligo na ta kay. Kaya nang bugaw, nasagkalin mo. Uhaw mo. Kainom mo ang tubig. Ngayon, kahuman. Pas napunta mo rin tangkong to, ay tangkong nga ito punahan. Manguha ka rin. Ligo. Pero dagko na mo. Kung ano yun, baligyan na ka mo. Aron na ako'y daw ang kwarta. Aro'y kwarta. Okay, inom, manguha ka rin. Mangaon ka rin tangkong. Wala mo rin tangkong nga ito. Ay datang ito tangkong. Eh, pas-pas mo dagko. Inom. Tawa ka na ng ate. Kung man lang yung kautang ko. Saan ka nagpiyuhan ka na inyong ate. Nanha lang sa mo kay mga itong sunahan. Kaya pawa ang mga itong tangkong. Araw pas nakon ka ng tangkong. Ano mo ginom diha. Kung nasa mo kaligo. Mas nakon ka ng tangkong. Araw ka mo diha. Kumuha kong tangkong. Kuya. Itan pa na ako. Nagsabot. Init kayo. Ya, taon-taon kalit lang uwan. Basak na yun ako mga kahoy diri pang buwan. Pero hindi ko laing sugnor. Roto ko. Buktan pa baga ni. Sa di pa na ako kalit lang uwan noon nga. Lipat ng init. Sultan ng sikuan. Nung lapuka ni lugar na noon. Sugis na sa lapok. Taga na liho. Kuya bukha. Kahuya niya. Basa na niya. Basa na sa uwan ganina eh. Sa siya uwan eh. Sa orwa yung kusugnod na niya. Ano pa rin? Kuya. Asam ba ito? Hindi lagi na. Kapagkar mo. Kalamit sa isuko. Pinakigol yung mayo ba? Jay. Kini. Grasya na sa nirun. Sakit ko siya paingon ay. Biyaan niya akong pinugha. Sundan ko na kung silingan. Kadto ko dito magbugha sa unahan. Sundan ka sa ito siya paingon. Huwag kalami niya sa sulko. Pinakigol. Asam ba mo niya mo silingan? Paduang manindiri sa bak. Nagpamig sa ako. Makunsa ka ni sa bak ha. Mo siguro sa tangkong. Ito, sa pao eh. Bugha na ganilon. Ini, aray na lang kumanguha ang tangkong. Ay, pitaghan kayo ni Diring tangkong. Ay, kadaghan tangkong. Hindi ko panguha ang tangkong. Kanina ko ang sako ako. Dumimpun ang tangkong kay na aron mabusog tog maayo akong baboy. Kaya aron mahalin tog dako-dako sa ko atong halin. Kanang mga tangkong nga. Ako ni nakukuha atong hapon ko diri. Kay kung mahalin sa tukong baboy, dako sa kwarta. Antos lang yung daanig maayo. Para taghalin. Aron kapalit bana. Kay wala tayo banaan eh. Anak ko'y bana. Akong bana na siya magsingpanguhag tangkong. Pahuway na sad ko. Charo di sad siya ano, panguhag tangkong. Sa tumamana, o ka lang dili manguhag tangkong. Nana, maunagod niya akong kinabuhi. Manguhag tangkong, na ibaboy gibuhi. Ako dyan ning narungon ako ang negosyo. Mao naman yun niya akong negosyo. Hantod na ni Sangtod. Makapalit kong bana o saway bana. Basta tangkong, manguha, ilawag sa baboy. Aron dali, rakayo mo, tubo ang baboy. Halin to, daghag kwarta.
Sus, pagkalami, nagbuwad tuwa biya pagkakupag. Sus, kalami biyang halusan aning dumarot kong lansang. Ulo din ako bit, bugka lagi ni ron. Mika! Ay, Mika! Tabangan kang wag kang puta! Tama to. Ang lilin ako sa awan. Ano ba? Bakit ka? Magtoto ako silingan ng nyakis ka. Ano ba? Handusan! Ha? Ayaw bita. Ha? Ano ba? Ayaw ito talaga ako. Manyakis yung ganda. Buang ang kay ka. Ha? Kanan ako.